Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe, pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling mag-subscribe at like and share at pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman, lahat na panggamot ng mga orasyon, andito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan at huwag makalimot pong tumulong sa taong higa po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong kabutihan at pagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Nita Rotairo, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kamayan, Unix Bin Nadine, Ryan Labiste, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinetron, Elshapil, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Felipe, Ilmai, Triple E, Commented, Marina Arangis, Dolly Cayago, Joan Bibs at Nuggets. At shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang po ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe kayo, like and share. Ang babagi ko po sa inyo ay ang orasyon para hindi tumanda ang kaanyuan, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin, ang Baginong Maria, sumasampalataya at isulod pong orasyon. Napaka-importante po ito na babagi ko po na orasyon. Ito po ay hindi po ito tatalab agad, basta ipagpatuloy nyo po lamang, araw-arawin po nyo ang pagkuhan po ito at makakamtan nyo po ang tagumpay nyo sa pagkukuhan po nitong ibig sabihin po ay sa sikap at tiyaga, ito'y ipagkakalob sa inyo. Baka tatagal po na mga 2 buwan po, malalaman nyo po ang resulta. Basta araw-arawin nyo lang po, wag po kayong magsasawa pong magkuhan po. Basta sa ulo po nyo palagi at i-memorize po nyo sa ulo nyo na ganito po ay wag kayong pong mag-surrender po na gagawa po ng mga orasyon na to ay makakamtan nyo po, ipagkakalob sa inyo pagkakalob sa inyo ang kapangyarihan nito. Ito po ay napaka-importante sa atin para hindi po tayo makukuha po ang katandaan po natin, ay babagal po ang katandaan po natin. Malalaman po nyo sa ibang tao na napapansin kayo na parang hindi kayo tumatanda, parang palagi po kayong dalaga at binata. Pangkalatan po ito, kahit lalaki, kahit matanda, kahit dalaga, kahit ano, basta pangkalatan po ito. Magdasal ng isang ama namin, ang Baginong Maria sumasampalataya, at isunod po yung orasyon po ng 3 beses. Igusum aprobatum nonam ipsi irat albis nasyatim vulneratum. Igusum aprobatum nonam ipsi irat albis nasyatim vulneratum.
igusum aprobatum nunam ipsi irat albis lansyatim vulneratum. 3 beses po usalin po sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig at po sa isang basong tubig at inumin at sa pampaligo, panghilamos. Gawin po nyo ito araw-araw. Dapat po i-memorize po nyo at isaulo po nyo at makakamtan po nyo po ang bisa nito. Tiwala lang po sa sarili. Sana po nagustuhan po nyo aking video or para di tumanda ang kanyuan. Focus lamang po kayo sa inyong sarili pag gumagawa po kayo ng ganitong bagay, orasyon. At sana po hindi po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.